Sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano i-remove ang background ng isang picture gamit ang isang free website. Simulan na natin, pumunta lang sa browser at e-type ang www.removebg. Ang pangalan sa website na ito ay Removebg. Hanapin lang ang upload image at e-click ito para makapag-upload ng image. Automatically mare-remove na ang background image, sobrang dali talaga. Pwede mo nang i-download at kung gusto mo naman ang ma-enhance ang image, piliin ang HD pero may bayad na ito, kailangan ka mag-sign in. Pero ito, piliin lang natin ang free feature. E-download na natin. At tignan na natin, ayan, wala ng background ang picture natin. Sana'y may natutunan ka sa video na ito, at inaanyayahan kita na mag-subscribe sa channel na ito para hindi mo ma-miss ang mga bagong video.